Mas gusto mo kayo pinapahirapan pa sa ng katawan ng paghahari ni Kristo? Babae ka nga lalaki. Amen. Babae ka lalaki. Ayaw pa rin. Gusto nito sa listahan. Maniwala ka sa akin. Bibigyan kita ng pagkakataon bilang alipin ni Yesu Kristo at kalalaya at kabubuhay ng Panginoon natin. Tao ka, elemento, espiritu. Tinatanong kita kung tao ka, espiritu, elemento. Bing. Ayaw. Wala akong magawa. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo, hindi ako. Binigyan kita ng pagkakataon bilang alipin ni Yesu Kristo. Itaas kuryente magnetiko. Ano? Ayusin mo nilagay mo sa kanya, hindi? O, sige, kalasin mo. Gamitin mo na. Kalas! Agad! May galit ka sa kanya, nainggit ka. Tao ka. Tao. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki! Mahal mo siya, hindi? Pero nagagalit ka. Wala kang gusto. Bakit nga nagagalit sa babae ito? Masamang tao ba ito? Magnanakaw ba ito? Chismosa ba ito? Bungangiro ba ito? Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Sinabi ko na nga lahat ng kapansanan. Yung totoo, bakit ka nagagalit sa kanya? Ano? Bakit ka nagagalit sa kanya? Ayaw mo magsalita. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Dahan-dahanin mo na mga bigyan. Hindi na maintindihan. Galit ka sa kanya, bakit? Baliw ka kung hindi nagagalit ka sa tao na hindi mo alam. May ting-ting ka pala sa utak eh. Ikaw yung lalaki may kling-kling. At ka naman nagagalit sa babae nito na hindi mo alam. Ano ba nilagay mo sa katawan niya? Bakit lagi masakit na yung likuran niya? Ano nga nilagay mo sa likuran niya? Pampano? Ayaw mo pa rin. Itaas ang kuryente magnetiko. Ano? Ayaw ko kasi siya! Ano? Ayaw ko siya! Bakit ka nga nagagalit? Ayaw mo siya. Ano magpakala mo rito? Wala ka namang gusto. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Basta ayaw ko siya! May gusto ka ba sa kanya? Lalaki ka, babae? Babae! Yung totoo, babae ka, lalaki? Babae talaga! Babae ka. Sige, kalasin mo lahat yan. Tanggalin mo. Ano mo to? Kakilala mo? Sige, hindi na kita tatanungin kung kakilala mo siya. Ano to? Malapit sa bahay? Malapit ka lang sa lugar niya? O hindi? Yung totoo? Wala akong karapatan. Tanungin ang tinatanong ko lang sinasagot mo. Binigyan mo ako ng pahintulot na saktan ka. Amen! Amen! Gising! Sabi mo in Jesus' name. Kala ko pinatay na ni Buddy, hindi pa pala. Nawala na yung sakit ng balakang mo. Ano pinag-iba? Nawala na yung sakit, no? Salamat ka na. Bye-bye. Paalam ko na kay Papa Jesus. Ayusin pa yan, ha?